Good evening everyone! Ayan, nagluto po ako kanina ng snack ng mga bata. Nagawa nga po ako ng bola-bola na ang halo lang po ay harina at swak. Dahil nga po binigyan ako ng aking auntie ng harina, 1 kilo po, ay 2 kilo po pala yon. Kaya lang naluto ko na yung iba. So may natira pong 1 kilo. Alam nyo ba, napakaganda nung harina na binigay sa akin ni auntie. Galing po yan doon sa Kuwait. At pinong-pino po talaga siya. Hindi mo na kailangan salain pa. Pag ako nagluluto ay nakaready ni po lahat ng aking mga kakailanganin sa pagluluto para mabilis lang po yung proseso. Yan, nag-init nga po ako ng mainit na tubig dyan at ilalagay ko na nga po yung baking powder. Kasi meron din po binigay sa akin si tita na baking powder. Tapos ay nilagyan ko nga po siya ng asukal. At nilagyan ko rin po siya ng swak. Yan. Hinalo-halo ko na po dyan lahat. Nilagay ko na po dyan lahat ng ingredients niya. So, po nang haluin hanggang maging malapot na po siya. Parang gumagawa ka lang po ng hot cake. Ganun po. Na nga, at maya-maya, ilalagay ko na rin po yung harina dyan. Ayan. Kasi nga po ay nag-iisip ako ng pwedeng merienda ng aking mga anak. Siyempre, pang-content ko na rin po yan. At sayang naman kung gumagawa ako pang-content din naman. Ayan. At maya-maya, ilalagay ko na po yung harina. Kalahating kilo pala yung ginamit kong harina dyan. So, may tira pa po akong kalahati sa garapon. Yan, hindi ko na po siya sinala kasi talagang pinong-pino yung harina niya. Napakaganda ng texture ng harina. Gaya dito, yung mga nabibiling harina ay meron po mga buo-buo po siya kaya kailangan pang salain. Ganyan na nga po yung texture nung harina. Na-mix ko lahat ng ingredients. Ganyan na po yung ang kanyang texture. So, nilagyan ko pa po siya ng tubig na mas okay po dun sa tingin ko ay okay na siya. Pare-pareho nga pala yung sukat niyan, mga bola-bolang ginawa ko. Kasi yung kumuha ko ng sukatan, yung baso. Ayan, may baso si mama sa kusina. Yan yung maliit lang po siya. Tamang-tama po doon sa sukat ng mga bola-bola. Ayan. At binula-bola ko na nga po. Dapat po, hindi ko na siya lalagyan ng breadcrumbs. Kaya lang, naalala ko, meron pala akong breadcrumbs dito na hindi na ginagamit. Sayang naman kung hindi ko siya gamitin, so masisira lang po. Kaya ginamit ko na lang po siya dyan. Okay naman po yung kinalabasan niya. Para maging crunchy nga po, so nilagay ko na nga po siya dyan. So, rolling ko lang po yung mga bola-bola na ginawa ko. At tinagdagan ko pa nga po ulit at kulang nga yung niready ko. Ayan, nirolling ko lang po siya ng paulit-ulit hanggang maubos po lahat. At napakaganda nga po ng kinalabasan ng aking mga ginawa. Ayan. Kita nyo nga po, siguro po ay nakagawa po ako ng 24 pieces niyan. Ayan, halos 3 plato po yung nagawa ko. Dahil sa sobra ko pong pagka-adventurous. Talagang mas gusto ko talaga magluto kaysa dyan makipagchismisan dyan sa labas. Mas gusto ko po dito sa loob ng bahay. Magluto na lang ako, maglinis na lang ako. Yan, nag-ready na nga po ako at pre-prituhin ko na nga po yung mga ginawa kong bola-bola dyan. Po talaga yung tipong hindi palalabas. Ayan. Ayan, habang ako'y nandito sa bahay, so nagbablog na lang po ako. Ayan. Luto ko na nga po yung mga ginawa kong bola-bola. Pinirito ko po siya. Ayan. Inisa-isa ko kung ilan yung peraso ang pwede na mailagay. Ayan. Ang mga anak ko pala ay nanonood sila ng TV. Habang nanonood sila ng TV, so may merienda po sila. Ganun po talaga ako. Nag-iisip ako ng pwedeng kainin ng mga anak ko. Kaya po, ang lulusog po niyan, yung 4 na anak ko ay ang lulusog po nila. Kung pangalawa ko ay hindi talaga siya mataba. Talagang tumatangkad lang siya. So, grabe naman po kumain yung pangalawa ko, pero hindi talaga siya tumataba. Pero yung 3 kong anak ay lahat matataba. Ayan.
Nakaprito na nga po ako. Siguro po ay nakatatlong salang po ako dyan hanggang maubos yung ginawa kong bola-bola. Ako nga po nakapagluto pa nito ay lalagyan ko po siya ng cheese sa ilalim. Masarap pala yung may cheese nito. Alam nyo ba, napakaganda yung nagawa ko kasi ang lambot po niya sa sa gitna. Masarap po pala siya na hindi siya mainit. Tira nga pong 3 piraso niyan, kinain ko po ay talaga napakasarap po. Para masiyahan nga po yung mga bata, ay pag nilagay ko yung mga bola-bola, ay nilagyan ko rin po ng asukal sa ilalim. Para nga po may sausawan sila at ganahan silang kumain. Ayan na po, may nagawa na po ako ng ilang piraso sa unang salang. Ganyan po yung kinalabasan niya. Talagang napakasarap naman po talaga. Nagustuhan ng mga bata. Kahit nga yung panganay ko, nako, siguro 5 piraso po yung kinuha. Naubos niya lahat. Yung pangalawa ko naman ay may nakuha pa sa garapon na cheese, kalahating cheese. So, yun yung sinawsaw niya po at nilagay niya ng cheese, sinawsaw sa asukal. So, sob na sob siya. Pati si mama, si papa ay kumain rin po niyan. Napakasarap po at napaka-smooth sa gitna. Yun nga po, sa sunod kong luto nito ay lalagyan ko po siya ng cheese sa gitna kasi masarap po pala talaga. Ayan, nakagawa nga po pala ako dyan ng 24 pieces. Ayan, yung pangalawang salang ko po. Yan, nakagawa po ako ng marami para sa mga bata. Talaga namang sob na sob sila. Bukas po ay magluluto po ako ng ginataan. Ewan ko, basta ginataan po yung lulutuin ko bukas. Ayan, abangan nyo po yan. Ginataan naman yung lulutuin ko bukas. Pero kakaiba po yan, wala po yan dito sa atin. Binigay po ng tita ko. Sana may natutunan po kayo sa aking recipe. Recipe ng Bicolana na masipag magluto. Ayan, luto na rin po kayo ng ganito. Talaga magugustuhan ng mga anak nyo at ng mga chikiting. Ayan, so yummy po siya. Gawa lang po sa harina at gatas at baking powder. Nilagyan ko na nga lang po ng breadcrumbs para medyo masarap po. Yung iba nilalagyan na ng cheese, kaya ayan. Depende na lang po sa inyo kung ano po yung gusto nyong gawin. Bye-bye po!